Nasa kabilang linya si Ma'am Gileli Santiago, ang ating pong rice o ang ating insect pest expert. Okay. Magandang umaga po sa ating pong mga tagapakinig. Usapang brown plant hopper o BPH at black bug ang ating tatalakayin ngayong pong umaga. Nitong nakaraang araw ay halos sabay ang pagtatake ng mga pesting ito sa palayan na siya namang kinabahala ng ating pong mga magsasaka. Ang ilan pa nga ay halos wala ng inani dahil sa hindi inasang pag-atake ng mga pesting ito. Ngayong araw ay pag-usapan natin kung paano pamamahalaan ang mga pesting ito at ano nga ba ang mga paraan ng maiwasan ng BPH at black bug sa ating pong palayan. Nasa kabilang linya si Ma'am Gileli Santiago, ang ating expert pest o insect pest expert. Magandang umaga po, Ma'am Gileli. Ay, magandang umaga naman po. Ayan. At ganun pa rin po. Ako po ang inyong makakasang ngayong umaga. Si ka-partner Rest is Tabilio po. Live na live po tayo napapakinggan dito po sa Sunshine Radio. Okay. Bago po siguro tayo magsimula, Ma'am, pwede po kayong bumati sa lahat po ng ating mga masukid na tagapakinig. Magandang umaga po sa lahat po na nakikinig, lalong-lalo na po yung ating mga magsasaka. Okay. At napapanahong topic po itong ating pong usap o pag-uusapan sapagkat may mga ilan akong nakita. May brown plant hopper talaga na bahagya lamang pero ngayon medyo kumalat na sa kanyang palayan. So, ang unang tanong po namin, Ma'am, ay bakit po kaya biglang nagsulputan sa palayan ang black bug at BPH? Ang BPH po kasi ay ito po yung kulay brown na insekto. Iba po ito doon sa black bug. Pero yung damage po nila ay halos pareho kasi pareho po itong ano yung naninipsip po. Sinisipsip nila yung ating palayan hanggang sa ito po ay matuyo. Ang gustong-gusto po kasi na insekto na to, lalo na po yung brown plant hopper, ay yung mga palay na hindi maresistensya. Mhm. Kumbaga, susceptible po yung palay na itinanim. At gustong-gusto po nito yung mga ang tanim ay yung dikit-dikit. Opo, yung mas malapit po siya doon sa recommended na distance sa pagtatanim na pag less than 20x20, gustong-gusto po nila yan. Lalo na po yung mga direct seeded rice, yun yung gustong-gusto nilang atakihin. Okay. At tama po kayo, Ma'am, dahil sa mga nakita ko, medyo makapal itong kanyang palay. Opo. Sobrang makapal yung opo tanim, yun po yung gustong-gusto nila. Tsaka lalo na po yung pagka yung patabang inilagay ay sobra-sobra, yun po yung gusto nilang atakihin. Mm. Kung kailan pa naman na nakapamunga na at doon nagsimulang manira itong ating pong topic na black bug at brown plant hopper. Okay. At follow-up question, Ma'am, ano po ba ang sintomas na inaatake ng brown plant hopper at black bug? Ito, yung nabanggit yung bahagya kanina. Okay, Ma'am. Ay, pakiulit po at nag-choppy-choppy po. Okay. Ano-ano po ba ang sintomas na inaatake ng brown plant hopper at black bug ang ating pong palayan? Yung bahagya po ninyo nasabi kanina, yung panunoy, okay po. Panunuyo po. Opo. Pag po nakita na natin sa ating palayan na meron na po yung parang bila-bilao. Opo. Na natutuyo na, yun po yung sign na po na malaki na yung pinsala nung brown plant hopper. Kumbaga, napabayaan na po natin na dumami yung pong insekto na yun. Kasi po yung mga insekto na yun, makikita po yun dun sa base ng ating palay. Kung hindi po natin titingnan mismo yung pinakapuno niya, ay hindi po mapapansin kagad. Kaya ang makikita na po natin ay yung sintomas na po niya na panunuyo po yung bila-bilao po nakikita. So mapaminsala po itong dalawang ating pong topic ngayon. Yun nga kinakita eh. Bahagya lamang yung bila-bilao lang. Bila-bilao lang po. Pero ngayon halos mga lahati na po yung pinitak sa pinsala po na pwedeng naidulot nung ating pong mga insektong brown plant hopper at black bug. So, ibig sabihin po yun, napabayaan na po yung palayan niya
kumbaga, hindi po niya naobserbahan kaagad. Kaya, kumalap na po ng ganong kadami. Mm, sayang naman at nakapamunga na nga. Doon pa naman, pagka inatake na siguro, masyadong mataas yung porsyento ng pinsala niya. Dahil mataas na po yung population noon. Oh, mataas na po yung population. So, sayang naman kung mababawasan po yung kanyang magiging anak. Kaya po, nire-recommenda po namin na palagi pong bisitahin yung ating palayan para naman po maiwasan kaagad yung pagdami ng mga yung mga kaaway po natin, yung mga peste. Okay. Doon po sa ating pong follow-up question, nabanggit po ninyo na para maiwasan. Ano po ba ang dapat gawin ng ating magsasaka, ma'am, kapag naandyan na o inatake na, bahagya-bahagya, dapat yun everyday bisitahan kung paano po ang step na gagawin po niya. Opo, dapat kahit po sa seedbed pa lang, dapat i-monitor na natin yung ating tanim. Okay. At pag nakita natin na meron na yung sa punlaan pa lang ay meron na, pwede po natin isa sa mga culture management po noon ay yung isuflat po natin yung seedbed. Para noon ay yung malubog po sa tubig yung palay. Okay. At para yung insekto pong nandoon ay kumbaga mamatay na po kung flooded siya. Tapos kung umatake naman po yon during vegetative stage, bali i-monitor lang po natin. Kasi po makikita po yun sa base. Kasi makakakos lang po yun ng malaking pinsala kung ang number po ng mga insekto dun sa base ng palay natin ay aabot na ng 400 to 500. Sa ganung kaso po, ay nire-recommend dun lang po tayo dapat gumamit ng pesticidyo. Pero dapat specific po siya na para sa mga hoppers. Hoppers lang. Pero pag kung minomonitor naman po natin palagi, yun, lagi natin binibisita yun, makikita naman po natin na maraming mga natural enemies, kaibigang kulisap, na pwedeng mag-manage po ng mga pests, mga insekto na yun. Mm-hmm. So, dapat pagbisita ni farmers sa Bukirin na ma'am ay siguro may dalas pwede siyang magdala ng patpat, ano, pwedeng hampas-hampasin bahagya. Opo, pwede po niyang bulabugin para opo po naman malaman. Pag hindi po nagagalaw yung kanilang pinagkakainan, doon po dadami yung magbi-build up po yung population nila. Mm-hmm. So, at least pag binulabog mo, malalaman po natin, ma'am, kung marami sila. Kung marami sila. Okay, sila po aabot doon sa pinsalang mataas yung sinatawag po nating yield loss. Okay. Pagka sobrang population, sobrang madaming population, doon po pwedeng mag-decide yung ating farmers na gumamit po ng pesticidyo na tamang-tama po para sa kanya, yung brown plant hopper, ma'am. Apo, pang hoppers po, dapat pwede pong magtanong sa mga tindahan po ng Pero, inirecommend po namin yun na last resort na lang po yun. Okay. Baka naman kaya pang opo. Kaya pa nung ating mga kaibigang kulisap. Kaibigang kulisap po. Kasi kaya po namin sinasabi na iwasan din po yung pag-i-spray kasi nakaka-develop po ng resistance yung mga gaya po itong brown plant hopper. Okay. Nakaka-develop sila, nakaka-adapt sila dun sa ini-spray po natin na pesticidyo. Mm-hmm. Okay. Katangian po ng insekto na to. Nakaka-develop po ng resistance sa pesticide. Baka katagalan, baka mas mabangis na itong mga brown plant hopper. Kaya na namin yung pamatay peste na ninyo. Kaya na namin yan. Kaya namin inumin yan. So, opo. Oh, isa sa mga napansin ko, ma'am, doon sa pag-apply ng pesticidyo. Although hindi black bug yung involved, itong may uban, steam borer. Okay. May portion po ako, ma'am, na napalay na nakapamunga na at halos payuko na. Yung hindi ko na-sprayan ng mga ilang pinitak at yun, may mga halos parehas din yung uban na lumabas. Hindi naman makapal.
normally lang naman talaga, halos ganun din. So, nag-spray ka pala o hindi, halos parehas din yung pwede magkauban ng bahagi. Normally lang naman talaga yung sa palay. Opo, kasi ay kayang-kaya naman na po nung ating mga kaibigang kulisa na kontrolin yung ating mga peste. Kasi po, sa ating palayan, mas marami po talaga yung mga natural enemies na tinatawag kesa po dun sa mga peste natin. Mm-hmm. Okay. Tapos sa case po ng stem borer, pag po nakapasok na yun dun sa stem ng palay, kahit mag-apply ka pa ng pesticide, hindi na po sila maapektuhan. So, baliwala po yung mga ini-spray po ng ating mga farmer. Okay, sayang lang. Sayang lang ang pagod, sayang lang ang gastos. Yung gumamit na lang tayo ng yung cultural management na tinatawag at saka yung paggamit po ng mga biological control. Mm-hmm. Okay. So, medyo panic na si farmers. Ma'am, kung nakakita na siya ng ganyan, pwede na ba siya magdesisyon o na gumamit lang Lason pagka, yun na, nasabi nyo, lost resources po niya paggamit ng Lason? Kailan siya pwede makakita? Gabilao o anong size ng area po nila? Okay. Pag po kasi umabot na sa 400 to 500 na yung BPH po dun sa isang hill. Madami. Sa isang hill po ng palay, pag gano'n na po kadami, ay masyado na pong malala yun. Opo. Tapos pag umatake na po ito, kung late na pong umatake ito, wala na pong magagawa. Mm-hmm. Kumbaga, meron na po tayong yield loss na sinasabi. Pero yung pagdami po, yung sinasabing outbreak na 400 to 500, eh, nangyayari po yun kung unabis na wala naman pong ginawa yung farmer. Mm-hmm. Ibig sabihin po, napabayaan din niya yung bukid niya, ni hindi niya binisita or kumbaga napabayaan niyang dumami ng ganong kalala yung mga insekto. At saka maaaring posible din po, nag-spray siya, ay mas lalo pong nabawasan yung ating mga kaibigang kulisap doon sa palayan. Kaya mas lalong dumami po yung brown plant hopper na sinasabi. Okay. Baka naman nag-spray ma'am, hindi talaga pang brown plant hopper yung kanyang... Opo. Tapos mas umunti po yung mga natural enemies kasi sila po yung talagang mas madaling maapektuhan ng ating mga pesticidyo. Kaya wala na pong lumaban doon sa mga peste. Okay. Lalo na po doon sa BPH. Okay. Follow-up question ma'am. Itong black bug saka brown plant hopper, sino sa kanilang pwedeng mas mapaminsala? Magkaiba po kasi yung brown plant hopper at saka yung black bug. Opo. Yung pong black bug ay ano po ito bali attracted po siya sa light, so umaatake po yan pag na-observe po natin pag full moon. Mm-hmm. Doon po sila umaatake kasi ay nocturnal insect po yan. So pero ang damage po nila, pareho po silang naninipsip. Sinisipsip po nila Opa. Yung ating palay. Pero yung black bug po, ang damage pong makikita dyan ay yung meron po siyang white heads. Parang sa stem borer po na white heads kasi sinisipsip nga po niya yung mga during reproductive stage na yung panicle po ng palay ay mamumuti na dahil na natuyo na po siya. Yun po yung pareho po sila ng damage ng stem borer. Ang kaibahan lang po nun, yung white heads ng black bug ay hindi po siya nabubunot. Opo. Unlike nanunoy po sa stem borer na yung damage niyang white head ay madali pong bunutin. Mm-hmm. Okay. So, tapos yung nga po, yung sa brown plant hopper naman po yun, yung pong yung drying na kala mo parang hinanip ang tawag ng mga farmer, yung talagang dry na siya na Parang biglang natuyot, mamanong. Opo. Yung nga po, yung bila-bila o yung damage po. Okay. So, dapat talaga regularly
Napaka-importante po na regularly binibisitahan po ng ating farmers ng kanyang palay. Kaya po nire-recommend, sinasabihan po namin yung mga farmer na bisitahin naman po yung bukid nila. Mag-monitor po sila para kung yung population po ng peste ay hindi naman po magkaroon ng yung build-up po. Yung, kasi pag hindi po yan nagagalaw, eh, mas gustong-gusto po niyan eh. Kasi kumbaga, tuloy pa din yung pagkain nila, yung pag-damage nila dun sa palay. Mm. So, dapat hindi lang nasa kalsada tingin-tingin, ma'am, ano? Dapat opo. Ikutan talaga niya doon sa palibot ng kanyang palay. Yung brown plant hopper, hindi mo siya makikita sa kung nakatungtong ka lang sa pilapil. Kasi po yung mga yan, andun po sa base ng ating palayan. Opo. Mm-hmm. So, dalasan, regular mag-monitor at huwag lang po doon sa kalsada nakatayo. Dapat talaga ikutan. iba po farmer, tawag nga po namin mga magsasako. Babalik lang sa butin nila, may dala ng sako. Ano, magic ang gusto niya din maging sa palay niya. Opo. Ang farmers talaga dapat eh kung paano po natin alagaan yung mga hayop natin, dapat ganun din regularly na pinapakain kung kailangan pwedeng pakainin. Tama po. Baka na, tama po yung magsasako. Baka hindi na siya magsasaka, magsasako na lang. So, sabihin pa niya nga nasisi pa, may na naman yung ano, variety na kuha ko. Opo, dapat din pong consideration yon yung itatanim po niyang variety. Opo. So, tayo po ang may responsibilidad, lalo na po yung magsasaka po natin. So, ang variety naman ng palay, halos magagandang klase po ng variety. Opo, dapat po magandang klase. Opo. So, nasa atin na lang po yung tamang pamamahala para magkaroon at madagdagan po yung ating ani. Okay. Bigyan po ninyo ng view o message yung ating mga kababayan, ma'am, kung paano maiwasan dun sa simula pa lamang. Nabanggit po nyo kanina yung flooding, dun, pagka nailipatanin na o kaya direct seeding, ano po yung pwede nilang gawin dun, ma'am? Opo. Ang pinakauna po ay, siyempre po, mamili po tayo ng ating itatanim na variety. Kailangan po ito ay yung bago. Opo. Kasi po yung mga bagong labas na variety natin ay matataas po ang resistensya niyan sa mga peste. Kasi hindi naman po yan i-release, hindi siya i-recommend kung baksak po yung kanyang resistensya. Kaya isaalang-alang po natin yung mga bagong nare-recommend na variety. Tapos makipag-ano po tayo, yung sinasabing sa bayang pagtatanim. Opo, opo. Dapat synchronous planting po. Para naman po ay, kasi po sa pag-aaral, pag nagpahuli ka ng tanim, sigurado, atakihin ka ng mga peste. Yun po yun. Kailangan po may follow period tayo. Ibig sabihin, pagkaani natin, pahingahin po muna natin yung ating bukid ng mga 2 months po para noon yung life cycle ng mga peste na nandun sa ating bukid ay yung makat po kumbaga ay hindi sila makapagparami. Opo. Yun po. Conserve natin yung mga natural enemies. Paano po siya i-conserve? Yung nga po yung sinasabi namin na wag gagamit ng insecticide, pesticide. Para nun ay dumami yung populasyon ng ating mga kaibigang kulisa. Mm. So, dapat yun ang dapat nilang yun po yung dapat isaalang-alang natin na. Okay. Doon po dapat nilang pasimulang i-practice. Medyo talagang yun na lang kagawin ng ating farmers kada makakita ng insekto, buga kaagad. So, dapat may mga pag-aaralin dapat na ginagawa ng ating farmers. Ano ba yung hindi natin nabubugahan? Magiging tama lang ba yung ani? O hindi bumaba yung ani? Dapat meron din siyang pag-aaral. Yun nga, nagtaka ako eh. Parehas lang yung hindi nabugahan ng insecticide at saka yung nabugahan
Pare, opo. Bahagya lang yung kanilang naging whiteheads eh. Parang... Saka ano po, yung pag whiteheads na po, hindi na po siya maapektuhan ng pesticide. Kasi nasa loob naman po yung insektong nanginginain nun. Kaya hindi din naman po maapektuhan. Magagastusan lang po sila. Mm-hmm. Tama po. Oh, so maganda po yung kanilang pwedeng action kung pahuli na yung ano, kung pahuli na yung insecticide apply, wala ring kwenta po pag pahuli na siyang na-apply. Okay. Apo. Okay. So karagdagang message na lang po ma'am sa ating pong mga tagapakinig. Ay sa mga farmer po, sa ating lahat dahil may pandemic po tayo, ingatan na lang po natin ating mga sarili. Opo. Kailangan po ay tayo laging malusog at sumunod po tayo sa ating mga health protocols. Mm-hmm. Okay. Yan po ang naibigay na payo ng ating pong insect pest expert si Ma'am Gileli Santiago. Mula po yan sa Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong pong panahon at kalamang binahagis po sa ating pong mga kababayang magsasaka. Ay, thank you din po. Okay. Alas na wala na din po tayo ng oras, mga kapatid at kaibigan. Marami pong salamat sa inyong pangtutok at pagsubaybay ng ating pong programang Bukid at Buhay dito lamang po sa Sunshine Radio Kabanatuan. So, sa lahat po ng ating mga masugid, sa lahat ng sumubaybay, ayan, kay Kuya, kaya kapartner Mario Gascon, ayan, watching po yan sa Facebook po natin. Loud and clear po yan sa Montalban, Rizal. So, sa lahat din po ng ating mga magkisibuyas, alam po natin na yung panahon hindi po natin hawak. Ayan, may pagbabago po ng klima. Yan po ang nakapagbigay sa atin ng yan, pagkasira yung ating pong mga sibuyas. So, ingatan po natin yung ating kapaligiran at wag po tayo mapangas masyado, mapanira ng mga puno. Kung magpuputol po kayo, palitan po natin tatlong puno na itatanim para yung ating klima ay patuloy na hindi po magbago sa painit na panahon. Okay? At ganun din po sa lahat po ng ating pong mga magugulay. Kumusta po yung ating paggugulay? Bahagyang bumaba na, no? Mga presyo ng kamatis, talong medyo okay-okay pa. Ganun din po yung sili. Bahagya pa rin okay naman yung presyo at ganun din po sa ating pong mga magsisibay. Although mahal ang sibuyas, pero kung kukunti naman yung magiging yield o harvest mo, ay at least makabawi lang po tayo sa ating pong mga gastusin sa pagsisibuya. So, salamat po sa inyong pagtutok at pagsubaybay at ganun din po sa pamunan po ng SM9. Maraming pong salamat. At kagabi, yan, maraming pong salamat sa ating pong Knights of the King, yan, sa ating pong Thanksgiving and Award Night sa ating pong pinakamamahal na Pastor, Pastor Apollo Siki Buloy. At sa pamunan po ng SM9, maraming pong salamat at ano pa bang batin po natin? Okay. At pagpalain po tayo ng ating dakilang ama sa araw na ito. At abangan po ninyo ang ating susunod na programa, Kasangga at Kalusugan. Bukid at Buhay, usapang agring-agri. Sumainyo ang masiglang talakayan sa Bukid at Buhay, usapang agring-agri. Makinig sa muli nitong pagsasayim-papawi sa ganito ring oras at himpilan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Sweet. Kaya love ko ang aking Sinta. Kahit sobrang bitter, Kerry. Siya nga daw ang king of bitters. Discover the goodness of Sinta from the Serpentina family. Wellgreen Sinta is made from natural and organic Sinta leaves. My one and only Sinta from the Serpentina family. Wellgreen Sinta is available at Mercury Drug Stores nationwide. To know more, visit Wellgreen's PH on Facebook. Mahalagang paalala, ang Wellgreen Sinta ay hindi gamot.